Happy Saturday, February 7th. Dito tayo sa car. Si Jan pala tsaka si Dan kanina, sila yung naghatid kay Ayla sa dance lesson. Tapos, nagtingin-tingin sila ng car. Then tumawag si Dan. After ng dancing ni, ni Ayla, pick upin kami. So, pinick up kami madali ang bihis. So, kaya dito tayo sa car kasi titingnan natin yung car na balak nilang bilhin. Or hindi, tingnan lang muna. Titingnan muna kung magugustuhan ni Sisi yung car na tinignan ni Dan tsaka ni Jan kanina. So, yun. Si Holly din kasama. Nandun siya sa car nila Dan. Kasi sumama siya nung paghatid kay Ayla sa dancing. So, yun yung ganap ngayong morning. Tapos mamaya pupunta kami kila. We're going to Sharon's house, ha? After lunch? We're going to golf, then make it back there. Okay. After lunch, punta kami kila Sharon kasi magsuswing kasi sobrang init ngayon. Ano pa lang ha? 10:20 na sa 27 degrees na. Then si Jan, may golf lesson si Kuyang alas 2. So, alis sila. Pero pupunta rin sila kila Sharon. Tapos aalis, tapos babalik. Imimit ulit namin siya kila Sharon ulit. Si Johnny ba siya? Si Kuya. So, yun yung ating plano. Then later, after noon, imimit natin yung mga girls, si Lara at si Kat kasi may dinner din tayo. So, yan yung plano natin ngayong Saturday, guys. 30 minutes away kila Race yung pupunta namin na dealer car. Ang ganda ng weather pero sobrang init. Pero okay na to kaysa malamig. I'll do 4 weeks of the Fringe Fest. So, eto yung pinuntahan natin dito, guys. Everest Ford. Ganda siya, ha? See you, sis. Gusto mo mag... Andiyan, ha? Ah, yeah. Para ka may iPad dito, sis. Tingnan mo naman to. Pinapaalis man ako nito. Pinapaalis man ako nito, or? Wow. Feeling ko dealer to, sis. Kasi si Jan talaga yung parang ano din. Kagabi pa sila nga. Wow. Yeah. Okay, perfect. Yeah. Here. Oh, that's you. Nag-test drive yung mag-asawa. Video? Video? You wanna watch? We wanna watch Baba? Who's this? Is that you, Arlo? Nililibang-libang ko lang. Nililibang-libang lang namin. Baba! Ay, naiwan sila sa amin. Yeah. You wanna watch the video? We wanna watch? What do you wanna watch? Dinosaur. Dinosaur. Oh, sit down. Sit down here. Over there. Here, sit down here. Ooh. Ooh, come on, ate. Ayan si ate, oh. Just sit with things. Nag-toilet sa Ayla. Tingnan si Jan at si Dudong. Wait. Okay? Careful. Okay, go. Every girl in the world. Who's here? Wait, baby, but there's a car there, baby. There's a car. Just wait here. Okay? Nandito na sila. Hi, Zach! How refreshing is Nalobat tayo, guys. Nauna na pala kami dito sa bahay nila Race kasi si Kuya may golf. Ayan. Pinick up lang ni Race yung food sa Seoul Express kasi nag-order siya ng may sabaw. Diba? Ang init pero magsasabaw kami kasi na-miss ko na rin yung Seoul Express. Masarap yun, guys. Mag-charge lang ako ng battery kasi alis tayo mamaya din. Baka tayong mag-vlog. Okay, wait. Naglilinis si Sak. Ha? Pinalinis sila ng daddy.
na-pick up yung mga toys ng mga bata. Kasi sila yung naiwan dito. Na, that's... Alright. Ilalaro raw yun ni Arlo. Yeah? Dito na si Sisi. Ha? Oh, ready na nga siya. Dito na si Sisi. Ito yung tinake away niya sa Seoul Express. Ay, ang init nito. Ito na yung pagkain namin, guys. Ayan. Sarap-sarap. Nasaan yung butchiron ko? Ay, sabi ko sa inyo, masarap yung butchiron ko. Sarap. Punta na kami kila Sharon. Ayan, ready na mga kids. Nakasuot na sila ng swimwear. Si Sak, sinasapatusan niya si Arlo. Nilalagay niya yung tongs. Ayan. Si Dan nagbabacuum muna bago kami umalis. And ayan tayo. Dito na pala kami, guys. Kanina pa, nalagyan na namin yung mga bata ng sunscreen. Wait, wait for your vest. Wait, baby, wait. Isla, wait. Okay? Yes, you have to. Where's your hat, Isla? Isla, get your hat. Get your hat, please. It's really hot, baby. Where is it? Get it. Thank you. Ayan na sila. Ito na sila. Yep. Oh, careful. You sit on the edge. Just sit on the edge and wait for Daddy to come in. Wait for Daddy, okay? Okay, just sit on the edge. Take your shoes off. Take your thongs off there. It's alright. Ayan. Just put the water so it gets... Thank you. Baba, you have to wait for Daddy, ha? You have to wait for Daddy. You can put that Yeah. on if you want to. You want to go in that with like Holly's got one, you got one too. For Daddy. Wait for Daddy, ha? Daddy's coming. The other one. This one. Say please. Buti nga may hot dye. Ay, may umbrella. Init pa din. Ay, nice. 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 Oh, good. I just opened it up. I covered it up and made sure it... May ginawang guacamole si Sharon for us. Ayan. Ang saya ng mga bata dun. Huwag naghahanap. Royal na lang, B. Kala mo sa atin eh. Ang daming kanin. Kunawa, nakuha bang po. Dito pala. Gusto mo? Fanta, oy. Fanta? Yes, eh. Fanta, B. Okay, ma'am. Thank you. Thanks, Sharon. Dito na si Johnny Boy. Oo. Ang cute. Ang cute ni Arlo. Pumunta kay Papi. Hinag niya si Papi. Ha? Diba? Ayan na siya. O, Papi. May pa-ice cream si Sharon. Ayan, raspberry. Vanilla raspberry. Mas sarap. Ayan kay Ayla. Who didn't have the raspberry? Oh. Andito na sila din Dito na yun si Jan. Si Ayla bumalik siya kanina, tapos na yan. Bumalik siya. Andyan siya kay Tito Jan. Yan si Holly. Ang tangkad na ni Holly. Yung swimsuit niya kay Ayla yan. Pang 5 years old kasi, kaya malaki pa kay Ayla siya munang sumuot. Pinahiram kasi wala kaming dala. Hurry up, baby. My boy, what are you doing? What are you doing? What are you doing? Go, kuya. I'm going. What? So I get cold. Mommy, ready? Woo! Yung truck. You go over there. Alright, I got it. Ready? I'm gonna throw you the Holly, okay? Ready? No! Dad, I'm gonna catch you. Ready? I'll throw you. I feel like I shoot it. Ready? Okay, I'm gonna throw you. Close up, go like this. Pinapalo niya si Kuya sa I'll show you. Ready? Set, go!
Do it again. Ready? No, ate, hold it. Let's... Hello, come daddy. Go daddy. Hello, come daddy. Okay. Hello. Hello, here. Okay. Come with daddy. Come with daddy. Okay, ready? Daddy's here. Kaya nga. Ready? I'm gonna go. Diba, masaya naman sila. Parang nag-acrobat yung mag-ama dun, ha? Yung bus lumubog. Mag-hugas story. Ready? Watch this. Tapos na mag-swimming. Ayan, ready na kami. Pumunta sa dinner. Eh, yung kids, nakaligo na yan. Yeah. Tayo kakain sa Master. First time namin dito. Kahit si Sisi. First time mo dito, Sisi, no? Oh, first time namin dito. Ayan, dito tayo sa restaurant nila. Indoor yung binu kasi full na yung sa outdoor. So, indoor tayo. Okay. Oh, cute. Di natin ako. Ayan na yung food ni ni Sak. Ano siya? What's that, Sak? Schnitzel with gravy. Did it know? Very good. Ayla, this is your baba. Ayan kay Holly, fish and chips. I'm gonna cut this for you, Holly, okay? Wala, tinginan lang tayo. Ang sarap ng fish and chips. It's nice. The pepper's really good. Si Kuya, what are you having? Nasi goreng? What? Burger. Meron. Kaya ako ni Sising isang Calpatrick. Sarap. Ito kay Johnny Boy. Ano to? Creamy garlic prawns steak sa kanya. This is look good, Tony. Looks good. Yeah, chicken, half chicken. I'll try John's chips. Half chicken? Yeah. Over there. Wow. Thank you. And we put a seafood basket. Seafood basket. Wala si Dan para lagay yung seafood basket. Wow, sarap. Dito. Cheesy garlic. Oh, tamo. Ang bilis-bilis na nila. Oh. Hi, Heath. Thank you. Okay. Ayun yung Mauban. Baoban. Ayan. Sabi ko sa inyo, manisaraan. Oo. Thank you. Ay, crafting pala siya sis. Oo. May pa-addition kaming crab na may. May donation na kayo. Hindi kasi kami nag-order masyado. Kasi busog kami ni Ray. So, nag-share na lang kami dito. Share din. Sa kanya yan na-order. Ito yung akin. Ito kay Dan. Binigyan kaming donation. Ilang minutes na lang, ha? 14 na lang. That feels good. Guys, dito kayo sa McDonald's. Alarms na. Same last night. 10:09 na. Yours is bigger than.
Oh! Mas malaki yung serving sa kanya. Ayan kay Zach. Chocolate fudge? Wala. Ay, social.